Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Melanie. Edad 23 na sa kasalukuyang taon at nakatira dito sa Quezon City. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang kwento ng pinsan ng aking ina na si Tita Gemma. Nagganap ang pangyayaring ito taong 1996 sa lalawigan ng Leyte. Hindi ko na po babanggitin kung saang baryo sa Leyte nakatira si Tita Gemma. Sa kadahilan ng bago siya pumayag na ibahagi ko sa mga tagapakinig ang istoryang kanyang karanasan, ay nakiusap itong huwag kong banggitin ang baryo kung saan siya nakatira. Dahil magpasa hanggang ngayon ay nananatiling nakatira pa rin ito sa baryong kanyang kinalakihan. Ayon sa kwento ni Tita Gemma sa akin, ay lumaki sila sa isang liblib na baryo. Hanggang nagkaasawa na siya ay doon pa rin siya nakatira. Kasama ang kanyang mga magulang na sina Lolo Arnulfo at si Lola Besing. Bali pong magkakalayo ang mga magkakapitbahay sa liblib na tinitira nila. At kahit na gano'n ang sitwasyon nila, lahat ng nakatira sa liblib na iyon ay magkakakilala. At halos lahat ay puro magkakamag-anak rin. Hanggang sa may nakita si Lolo Arnulfo na bagong tayong bahay. Sa di kalayo ang bahay na pinagtitirikan ng kanilang bahay. Naglakad pa palapit si Lolo Arnulfo patungo sa bagong tayong bahay para kausapin at makilala ang bagong kapitbahay nila. Ganun po kasi kapag nasa baryo ka nakatira, halos lahat ng naroroon ay nagdadamayan at nagtutulungan. Pagkalapit ng ama ni Tita Gemma, ay may nabungaran itong isang dalaga. Kaya tinanong niya ito kung kailan pa sila nagpatayo ng bahay at kung taga saan. Sumagot naman ang dalaga na nanggaling pa sila sa ibang bundok at kaya lang sila lumipat doon dahil namatay na ang kanyang ama. Tanging sila na lang ng kanyang ina ang magkasama sa buhay. Ayon pa sa dalaga ay yung lupang pinagtirikan nila ay pamana pa iyon ng yumaong ama nito. Hinanap naman ni Lolo Arnulfo ang ina ng dalaga kung nasaan ito. Agad naman nagwika ang dalaga na nasa loob lang ng bahay ang kanyang ina at hindi ito lumalabas. Tumangulang si Lolo Arnulfo at nagsabi ito sa dalaga bago umalis na kapag may kailangan ng dalaga o kaya ang nanay nito ay huwag mahiyang lumapit sa kanila. Noong mga unang araw at linggo ay maayos at tahimik naman daw ang kanilang bundok. Walang mga sakunang nangyayari. Kaya lang ay nagtataka si Tita Gemma dahil napakatahimik ng nanay ng bago nilang kapitbahay. Hindi ito nakikipag-usap sa kanila o kaya ay lumalabas man lang ng bahay kapag araw. Sa halip ay nakikita niyang lumalabas lang ng bahay ang matanda kapag magdadapit hapon na. Kung ano-ano ang ginagawa ng matanda. Nagwawalis, naglilinis ng bakuran o kaya ay nagsusunog ng mga tuyong dahon. Ganun lang palagi ang ruta ng matanda. Umiiwas ito kapag may mga taong pumupunta sa bahay nito. Ang dalaga nitong anak lang ang palaging nakikipag-usap sa mga kapitbahay. Isang araw ng kalakbay, kasalukuyang nangunguha ng gulay si Tita Gemma at ang ama nito. Nang may nakita silang mga patay na hayop. Wakwak ang tiyan ng hayop at wala ng laman loob. Yung iba naman ay nabubulok na at inuuod. Tay, ano ba yan? Sino kaya ang namiminsala sa mga hayop na iyan? Pagtatakang tanong ni Gemma sa kanyang ama. Tahimik lang naman nagmamasid si Lolo Arnulfo. At marami pa silang nadadaan ng mga patay na hayop na nakakalat lang sa kagubatan. Kaya nagtanong-tanong na si Lolo Arnulfo kung may alam ba ang kanilang mga kapitbahay sa mga nangyayari. Wala namang naisagot ang mga kapitbahay nila kasi hindi rin nila alam kung ano ang nangyayari at napapansin na rin nilang pati mga alagang hayop nila ay nawawala at kapag nakikita na nila ito ay patay na at wakwak na ang dibdib. Wala na rin ang mga laman loob nito. Sa pagtatanong-tanong ng ama ni Tita Gemma ay nagawi ito sa bago nilang kapitbahay. Nakita nitong nasa labas lang ng bakura ng dalaga. Kaya nilapitan na ito ni Lolo Arnulfo at tinanong kung may alam ba silang mag-ina tungkol sa mga patay na hayop. Pasensya na po, wala po akong alam sa mga nangyayari.
Tsaka hindi rin po alam ng aking ina. Hindi naman po kasi ito lumalabas ng bahay. Mahinhin na sagot ng dalaga kay Lolo Arnulfo habang sinisipat nito ang pintuan ng bahay. Dahil sa wala namang nakuhang impormasyon si Lolo, ay umuwi na lang ito sa bahay at nagkwento tungkol sa mga sinabi ng bago nilang kapitbahay. Alam mo tay, duda talaga ako sa maginang yan. Biruin mo naman, walang naghahanap buhay sa kanila. Hindi ko rin nakikitang lumalabas ng bahay yung nanay. Tapos yung anak na dalaga palagi lang naman nandyan sa kanila. Kaya saan sila kumukuha ng pagkain? Paano sila nabubuhay sa pang-araw-araw na pangangailangan? Mahabang tanong ni Tita Gemma sa kanyang ama. Napansin ni Tita Gemma na tumahimik ang kanyang ama at napapaisip ito. Naaawa nga ako sa maginang iyon. Kaya lang ay kaduda-duda lang talaga. Halos magdadalawang buwan na sila dito sa atin. Pero hindi ko man lang nakitang nakikipag-usap ang ina ng dalaga o kaya ay lumabas man lang ng bahay pag-araw. Iiling-iling na saad ng ama ni Tita Gemma. Nagkakaroon na sila ng duda kung sino ang may kagagawa ng halos sunod-sunod na pagkamatay ng mga hayop. Kaya lang ay wala pa silang sapat na ebidensya para magbintang ng tao. Maaari din kasing mali ang hinala nila. Nung sumapit na ang gabi at nasa kasarapan na ng tulog si Tita Gemma ng mga oras na iyon, dahil sa sobrang pagod nito sa buong maghapong pagtatrabaho sa OMA, maisingit ko lang po mga kalakbay, para sa hindi nakakalam, ang OMA po ay isang malawak na taniman ng mga kamoteng kahoy at mga mais. Balik po tayo sa kwento. Habang nasa kalaliman ng tulog si Tita Gemma, ay bigla itong nanaginip na may isang matandang babae na mahaba ang buhok na nakadagan sa kanya at pilit na inaabot sa kanya ang isang bagay na kulay itim. Nipilit iyong isubo sa kanyang bibig ng matanda, pero ayaw iyong tanggapin ni Tita Gemma at pilit itong nagpupumiglas para makaalis ang matanda sa pagkakadagan nito. At kahit anong sipat ni Tita Gemma sa mukha ng matanda, pero ang hugis ng kabuuang katawan ng matanda ay kilala ng Tita Gemma. Hindi lang niya matandaan kung kaninong katawan niyon. Sa pagpupumiglas ni Tita Gemma na huwag niyang makain ang isinusubo ng matanda sa kanya, ay mas lalo pang nagalit ang matanda at doon ay nasilayan niya ang pagbabagong anyo nitong aswang. Naging maitim na ang itsura ng matanda na kasing itim ng isang agta. Namumula rin ang mga mata nitong halos lumuwa na sa pagkakadilat at nanlilisik na nakatingin sa kanya. Tumutulo na rin ang mga laway nito habang pilit na isinusubo sa kanya ang isang maliit na bagay na kulay itim. Noong tignan ni Tita Gemma ang bagay na gustong isubo sa kanya ng matanda, ay may mga malalapot na likido iyong kulay pula. Nararamdaman na rin niyang sinasakal siya nito. Kaya nakikipagpambuno na siya dito para lang wag maipakain sa kanya ang nakakadiring bagay. Sa pakikipagpambuno niya ay nasipat niya ang kanyang asawa na mahimbing nang natutulog. Sumigaw si Tita Gemma at humingi ng tulong sa kanyang asawa. Subalit kahit anong pilit niyang humingi ng tulong dito, ay tila ba walang naririnig ang kanyang asawa at mahimbing lang iyong natutulog. Tulong! Tulungan niyo ako! May aswang na nakapasok sa bahay natin. Sigaw ni Tita Gemma na halos pumutok na ang kanyang sentido sa kahihingi ng tulong at kasisigaw. Pinagkakakalmot na siya ng aswang at sinasakal para lang ibukan niya ang kanyang bibig. Pero kahit nang hihina na si Tita Gemma, ay mas lalo lang ito nagporsiging magpumiglas sa aswang at pilit nitong itinutulak ni Tita Gemma. Hanggang sa bigla na lang bumukas ang pintuan ng kanilang kwarto at ginising siya ng kanyang ama. Noong nagising siya ay habol hininga ang kanyang ginawa. Noon lang nagising ang asawa ni Tita Gemma at natataranta itong bumangon. Pagkatapos ay nagtanong kung ano ang nangyari. Noong binuksan na ng ama ni Tita Gemma ang lampara, ay doon lang nasilayan ng mga ito na maraming sugat, kalmot sa muka, leeg at sa mga braso si Tita Gemma. Lintik na yan, sinasabi ko na nga ba?
Isang aswang ang may gawa sa'yo niyan, Gemma. Bukas makikita mo talaga ang hinahanap mo, aswang ka. Wala kang respeto. Pati kami tinatalo mo. Nanggagalaiti na sa galit ang ama ni Tita Gemma. Nag-aalala namang lumapit kay Tita Gemma ang kanyang asawa at nagtanong kung bakit hindi man lang niya namalayan nitong may masama na palang nangyayari kay Tita Gemma. Hindi man lang siya nagising noong dinudumog na ng aswang si Tita Gemma. Ginamitan ka ng orasyon ng aswang na iyon para hindi ka magising. Nang sa ganoon ay magawa nito ang plano sa asawa mo. Wika ni Lolo Arnulfo sa asawa ni Tita Gemma. Nagkwento naman si Lolo Arnulfo kaya sila nagising ni Lola Bising dahil sa maalinsangan ng paligid. Nakakaamoy na rin na mabahong amoy si Lola Bising na para bang amoy tae ng kalabaw at malansang amoy ng dugo. May naririnig na rin silang mahihinang tunog ng tiktik sa taas ng bubungan. Kaya nagmamadali nang tumayo si Lolo Arnulfo at tinungo ang kwarto ni Tita Gemma. Naririnig kasi nitong umuungol si Tita na para bang binabangungot. Ang buong akala nga ni Lolo Arnulfo noon ay nag-aaway ang mag-asawa at sinasaktan si Tita Gemma. Kaya walang pag-aalinlangang pumasok ito sa kwarto nila. Ayon pa sa kwento ni Tita Gemma, ay may naaamoy daw na kakaibang mabaho sa loob ng kwarto si Lolo Arnulfo. Pagkapasok pa lang nito, may nasipat rin siyang maliit na ibon ang lumipad palabas ng pintuan ng bahay. Habang sinusuri ni Lolo ang mga sugat ni Tita Gemma, ay doon naman ito nagkwento kung ano talaga ang kanyang napanaginipan. Sinabi rin ni Tita Gemma na 2 buwan na siyang buntis. Kaya siguro nanggigil ang aswang na hawaan siya. Bakit ngayon mo lang sinabi, Gemma? Dapat sinabi mo kaagad sa amin para napaghandaan namin ang ipinagbubuntis mo. Alam mo namang lapitin ng aswang ang mga buntis. Wika ni Lolo sa kanya na may halong pag-aalala. Mabilis na lumabas ng bahay si Lolo at nagpausok ng goma sa gilid ng kwarto ni Tita Gemma para wala ng aswang na makalapit pa sa kanya. Kinabukasan ay maagang umalis silang 4 ni Lolo Arnulfo, Lola Bising at ang asawa niya. Maaga nilang tinungo ang bagong kapitbahay nila. Dahil wala naman silang pinaghihinalaan kung hindi ang mga ito lang. Pagkarating nila sa bahay, ay nakita nilang nakaupo sa pintuan ng anak na dalaga ng matanda. Tahimik lang itong pinagmamasdan sila habang naglalakad papalapit. Ineng, nariyan ba ang nanay mo? Bungad na tanong ni Lola Bising sa dalaga. Hindi naman ito nagsalita at sa halip ay itinuro lang nito ang ina nitong nasa loob. Lumabas ka riyan at mag-usap tayo. Balak mo pang yang gawin ng anak ko. Sigaw ni Lolo Arnulfo, pero nanatili lang tahimik lang ang matandang nang susumiksik sa gilid. Pati kapitbahay mo tinatalo mo. Anong klase kang kapitbahay? Anak ko pa ang napili mong aswangin kagabi. Sigaw ni Lolo Arnulfo sa matanda. Sandaling tumayo ang dalaga at pumasok sa bahay. Nay, lumabas ka nga riyan. Di ba sinabi ko naman sa'yong huwag mo nang ulitin ang ginagawa mo? Bakit inulit mo pa? Paano na tayo niyan? Saan na naman tayo lilipat at titira? Galit na wika ng dalaga na hindi naman nakaligtas sa pandinig ni Tita Gemma at ng kanyang pamilya. Tama nga ang hinala nila. Ito nga ang aswang at ang pumipinsala sa mga hayop ng mga kapitbahay. Dahan-dahan namang tumayo ang matanda at todo hingi ng tawad sa pamilya ni Tita Gemma. Humingi rin ito kay Tita Gemma ng tawad. Tignan mo maigi ang ginawa mo sa anak ko. Gamutin mo ang mga sugat at kalmot na ginawa mo. Pasigaw na wika ni Lolo Arnulfo. Hindi naman makatingin ng diretso ang matanda kay Tita Gemma. Pilit pa rin itong humihingi ng tawad sa nangyari. Pagkatapos ay kinuha nito ang isang bote ng lana at ginamot na ng aswang na iyon ang mga sugat ni Tita Gemma. Pagkatapos ng panggagamot nito, ay humingi rin ng pasensya ang dalaga sa kanila. Dahil hindi nito nabantayan ang kanyang ina. Pasensya na po kayo sa ginawa ng aking ina.
Pangako po wala na pong mamiminsala dito sa inyong baryo. Aalis na lang po kami. Sana po mapatawad niyo ang kasalanang ginawa ng aking ina. Maluhaluhang wika ng dalaga. Naawa naman sila Tita Gemma sa mag-ina. Kaya lang ay hindi nila maaatim na may naninirahang aswang sa kanilang baryo. Kumalat na rin ang balitang may namiminsalang aswang sa kanilang baryo. At ang punteriya ng aswang ay ang mga alaga nilang mga hayop. Naging alerto na rin ng mga kapitbahay nila Tita Gemma. Pagsapit ng alas 4 ay nasa loob na ng bahay ang mga ito at kasama na ang mga alagang hayop. Ang iba naman ay gumawa na ng kulungan ng mga baboy para hindi iyon mapasok ng aswang. Pero ang hindi alam ng kanilang mga kapitbahay na ang mismong aswang na namiminsala sa kanilang baryo ay ang kapitbahay nila Tita Gemmang matanda. Makalipas ang ilang araw, ay tuluyan na naghilom ang mga sugat ni Tita Gemma. Patuloy pa rin niyang nakikita na naroroon ang mag-ina sa bahay nito. Hanggang sa isang umaga, ay nakita na lang nilang wasak na ang bahay at wala na ang mag-inang nakatira sa bahay na iyon. Hindi nila alam kung saan na napunta at hindi rin nila namalayan ang paglisan ng mag-ina. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.